Na-strike ka ba? May warning. Ngayon, ituturo ko sa iyo kung paano mag-apila. Mag-appeal kay YouTube. Madali lang 'yon. Bago ang lahat, intro! Mr. Enchong! Hi guys, dito na tayo sa aking YouTube studio sa paghahanap ng appeal para sa ating mga warning or strike. Dito punta tayo dito sa may ating YouTube studio. Tapos makikita nyo dito yung may warning. Example ng aking isang YT, may warning siya. Pindutin nyo itong warning. Lalabas sa dyan, community guideline strikes. Warning, your content was removed due to a violation of our community guidelines. Dahil first time kong magka-violate, wala pa akong strike niyan. Yun ang sabi niya, wala pang strike, pero may warning ako. Tapos yung pag-appeal dito, YouTube Studio, makikita mo yan yung may warning. Nandiyan naman yan lagi, namumuna yan. Pindutin mo yung warning, and then na warning ako noong February 21, 2020. Trinay ko kasi i-upload yung basta yung Bismod. Sa policy, yun yung policy na nabayulit ko, nudity and sexual content. Kaya yan, dito tayo sa appeal. Pindutin nyo yung appeal, then ayan na siya, yung ni-remove ni YT, pero di siya makikita sa aking nandiyan na siya. Stowaway. Ano ba yung community guidelines? Before you appeal, please review your content to ensure that it abides by our community guidelines. In particular, the section shown below provide supporting details in the box. Yan. Nudity and sexual content ang aking violate. Oh no! Violate. Sorry. Aking violation. Why should your content be reinstated? So ipapaliwanag nyo rito. Pila ako dahil nilagyan ko naman ng blurred yung video. Okay na yun. So may sulat ka lang dyan. Tapos submit na. Ito, submit. Yan. And then nakalagay na action, appeal submitted, March 19. Tingnan natin, you get an email after the review is complete. Pag na-review na kayo, sigurado for sure talaga hindi yun ma-approve dahil nga totoo naman na may divided ako. At alam ko naman, trinay ko lang. Yan. So, antay lang natin yung So, ito yung strike or violation. Stairway to... Trinay ko lang naman to. So, nung sabi ko na akala ko hindi na ma-approve, nag-push pa ako. Nung kinabukasan,
Pagtingin ko sa aking white, in-approve pala. Binigay niya uli, binalik niya yung video. Yung dating ni-remove ng white, yung YouTube. Binalik niya. So, tingnan natin uli. So, guys, ito. Na-approve na siya. Diba? Yung in-appeal ko, nandiyan na siya. Okay na. Bongga na. Diba? Binabalik niya pag alam nilang okay naman. Oh, ha? Ganyan lang kadali, guys. Thank you. Huwag pong kalimutan mag-subscribe sa aking channel, Mr. Insyong. Thank you, guys. Bye.